ang humamon, President Bongbong Marcos. Yay! <laughs> ang hinamon, si Pacquiao. <laughs> ano sinabi ni Presidente? Oh. umarap ka sa Senado, Kimuloy! <laughs> ano yung mga pelikula na ano? Yung mga pelikulang lang Pil Pilipino? Buo na! magpahita! Hindi ako magpahita sa'yo! <laughs> Hindi ako susuko! Magkamatayan tayo! <laughs> anyway, mapanoodin <laughs> natin yung balita tungkol dyan. Nakakatawa tong ano eh, eksena na ito eh. <laughs> Harapin ang mga tanong ng Senado at Kamara. Yan ang payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Kibuloy, kaugnay ng hinaharap nitong mga akusasyon ng pang-aabuso. Maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinabihan ng pastor na magpa-aresto na. Nasa frontline ng balita niya, <laughs> si Justin Ponsalang. Natawa si Pangulong Bongbong Marcos sa alegasyong nagsabuatan daw sila ng Amerika para ipadukot at ipapatay ang leader ng Kingdom of Jesus Christ sa si Pastor Apollo Wala Walang may gusto mag-assassinate sa kanya. <laughs> Tinawa <Bakit si> <laughs> <laughs> na na lang ni Presidente. <laughs> <laughs> Bakit siya assassinate? <laughs> Bakit siya assassinate? <laughs> Patawa. <laughs> Nakakatawa yung reaction ni Presidente dito eh. Kasi naman, Pastor kanor yung akusasyon mo sa Presidente, napaka-fantastic. So fantastic. Tatakot siya dahil sa mga uh, mga pangyayari. Imbes na kung ano-ano ang pinagsasasabi, magpaliwanag na lang daw sa Senado at Kamara si Kibuloy. Ang isyu ng pastor sa Senado ay ang mga pangaabuso, pananakit, panggagahasa at sapilitang pagtatrabaho umano sa mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ payo ni Pangulong Marcos Kekibuloy. Just uh, face the, uh, the, the uh, questioning in the House and in the Senate. Kung sinasabi niya hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, di sabihin niya. Kung makapunta siya, <laughs> sagutin niya lahat ng tanong, di tapos na. Kabilang sa mga aligasyon kay Kibuloy ay ang isiniwalat sa Senado ng dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na si Alias Rene. Nakita niya raw na binigyan ni Kibuloy noon ng mga bag na may lamang samot-saring baril ang kaibigan at kaalyado ng pastor, ang mag-amang dating Pangulong Duterte at Vice President Sara Duterte. Buelta naman dyan ni Digong kagabi sa isang press con sa Davao City. Marami siyang baril kaya hindi niya na kailangan humi sa pastor. Kami magtanggap ng baril kay Pastor Tibuloy. Ako pa ba ang sa kanya ng canyon bukas o masinggan? That's a very stupid proposition. Kasabay yan, How? minaliit ni dating pangulong. How is it stupid? Is it not possible that your friend is running guns? Hindi <laughs> imposible yun. Pa ba, ay pa ibanod kan si Digong kay kay kibuloy pagaling yung majority diyan eh. <laughs> Di man imposible mangyari yun eh. Lapit-lapit niyo sa Cebu. Doon ang gawaan ng ano? Doon ang gawaan ng barrel sa Cebu. Sa Danao pala sa Danao. Bago tayo magpunta sa ating uh, topic mga kutsero, tayo muna ay mag-shoutout sa mga ibig natin sa Sendway. <laughs> kaya so kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede-pwede na po kayo magpadala na inyong mga remittances sa Pilipinas ng wala pong remittance fees gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay download ng SendWave app, gawa kayo ng account, lagay nyo yung bank account details nyo at pwede-pwede na magpadala sa GCash sa mga bangko at iba't ibang mga pawn shop sa bansa. At kapag ginamit nyo pa ang promo code na Coach Jarrett ay makakuha kayo ng karagdagang $20 free credit. Ayan, kaya mga kutero, gamitin na si SendWave for all of your remittance needs. Alright. I think he's lost every bit of credibility Lalo na nung sinabi niya na Hindi ko sinabing ano ah, Hindi ko sinabing Adik si Presidente Eh di pinataya ni Presidente ah. May credibility pa ba siya doon? E documented Na sinabi niya Na adik yung Presidente Ah. ano pang credibility meron siya? Dati ayo sa charter change, ngayon pwede na economic provisions, etc. etc. Oh, ano nagbago? <laughs> ano nagbago? Ah. Wala. Sino ngaling? Sino ngaling si Shidi Gong? Ano sinabi niya tungkol sa Mindanao? Tinatakot ko lang naman yung mga taga Maynila. Tinatakot ko. Hindi ko naman talaga gagawin yun eh. I do not want to dismember the, uh, the Philippines. Sino ngaling? Si Shidi sino ngaling? Tapos, yung mga taga-suporta niya na Duterte Balahura supporters, Uto, uto uto at tatanga tanga <laughs> uto uto yun kayo kaya pala para sa kanila mga kochero para sa kanila it's already political genius kapag pinas ano, pag pag uh, pinagsinungalingan sila political genius pala yun pag inuto kanila master strategist yun pala yun Ala yun, guys. Oo. Pag pinasinungalingan ka, pag ka kang tanga, art of war. Wow! <laughs> wow! <laughs> inuto ka na, happy ka pa. <laughs> niloko ka na, niloko ka na, inuto na, happy ka pa. <laughs> ang mga kaso ni Kibuloy sa Amerika. Maliit na kaso yan. Wow, maliit. not go into that. What I can say is that uh, maybe somehow his life is in danger. Ang sinasabi ni Digong na maliit na kaso sa Amerika ni Pastor Kibuloy ay ang puwersahang sex trafficking. Sex trafficking ng mga bata, sabot saring uri ng panluloko gaya ng bogus na kasal at gawag. <laughs> ang liit ng, ang liit ng kaso! Sex trafficking, ang liit niya, wala yan. Parang malicious mischief lang eh. <laughs> Mababa lang ang kaso niyan, Diyos ko. Oo. arresto minor lang yan. <laughs> ano pa? Sex trafficking of... Diyos ko, mali. Parang city ordinance lang yan. <laughs> Uh, nagtago pa, tago pa more <laughs> Kala mo parang jaywalking lang Ay meron dito isang balahura supporter oh. Kala mo mapansin kita <laughs> Utot mo <laughs> Utot mo si Digong <laughs> Maliit na kaso ang wala uh, Fraud, fraud and conversion uh, marriage fraud. Oh, pinag-usapan na natin yan, di ba? Kasi merong lumabas na ano. Pinag-usapan natin ito before. Naalala nyo to? Ay, hindi, ito pala. Naalala nyo to? Ayan, no? Oh. Ayan lahat yun, no? Oh. Ayan sa Amerika, oo. Oh. oh, sa Amerika yan. Oh, United States District Court for Central District of California. <laughs> Ayan. Ah. Oh. Uh, conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion, and sex trafficking of children. Ay, parang <laughs> Jaywalking <nga> dao. <laughs> parang Jaywalking Malita, <laughs> malita bagay guys, malita bagay. <laughs> sex trafficking by force, fraud, and coercion. Conspiracy, marriage fraud, fraud and misuse of visas, bulk cash smuggling. promotional money laundering, concealment money laundering, international promotional money laundering. <laughs> diba pang ano, criminal forfeiture. <laughs> Grabe. <laughs> malita bagay guys, malita bagay, malita bagay. si <laughs> to si si Shidigong. Ano kaya malaking bagay kay Gong, no? <laughs> pang barangay lang daw. Yung kaso niya pang lupon lang. <laughs> pang barangay lupon. <laughs> ah, oh, tira niya. Tira mga balahurang supporter. Ibabalik sa'yo, bigas. Ang bobo talaga. <laughs> ang bobo-bobo mo. <laughs> ang bobo wala. Tira niya. Ang usapan natin, for example, sex trafficking of children. Ibabalik sa'yo, bigas! Bobo! <laughs> <laughs> ang bobo nga na. Sarap pag-tripan ni Kibus, no? <laughs> ni Kibulok. <laughs> ang bobo talaga, eh. O, oh, parang ICC. Oh, 7,000 ang patay! Uh, 7,000 ang pinatay ni Shidi Gong! O, oh, babalik sa'yo. 20 pesos na bigas! <laughs> bobo talaga, guys. Malis. Ba't kayo ganyan? Elevate natin ang conversation, please. Ay, naka. Nag-iiyak mga Duterte Balahura supporters ngayon, ha? <laughs> Atuloy natin. Gawang visa, pagpupusnit ang bulto-bultong pera at money laundering. Ang mga kasong yan ang dahilan, kaya kabilang si Kibuloy sa most wanted ng Federal Bureau of Investigation o FBI sa Amerika. I Grabe, no? Malit na bagay, malit na bagay. Oh, malit bagay, most wanted ka sa Amerika. <laughs> Hindi pa sa ano 'yan, ha? Hindi pa sa Pilipinas 'yan, ha? Hindi pa sa Pilipinas 'yan. Amerika. Sa Amerika ka most wanted. Antindi mo, boy. Antindi mo, boy. Sa Amerika ka wanted. Ibig na ang pastor, pero di pa sigurado kung dadalo sa susunod na pagdinig. Pero naman ang payo ng dating pangulo kay Kibuloy. Get yourself arrested. <laughs> pangit ang pangit ng advice niya <laughs> ni Digong. Get yourself arrested. <laughs> Ay, mga. Pero pwedeng magamit 'yan, ha? Pwede Pwedeng magamit ni Kibs 'yan. Uh, pwede Pwedeng magamit ni Kibs 'yan. Halimbawa, aarestuhin siya. Tapos, pwede siyang sumig- magsisigaw na Un uh, unlawful arrest, etc., etc. Illegal arrest to, oh, whatever, what, bla, bla, bla. Pwede niya sabihin yun. So, gagawin na naman niyang martyr yung sarili niya para ano, pag mukhang, pag niyang biktima yung sarili niya. May naniniwala bang biktima dito si ano? Si Kibuloy? May naniniwala bang biktima dito si Kibuloy? Parang wala naman naniniwala ang biktima si Kibuloy dito. This is a free country. If you do not want to go there, get arrested. I'll give him the free choice. <laughs> Mamili ka. Mamili ka. Aper ka o paresto ka. Ganda ng advice nung ano. Political, political genius, master strategist, art of war ganda ng advice. Pupunta nga o ka o papaaresto ka. Bala ka. Pekto ng fentanyl yan, sir! <laughs> Baka hinahinay na tayo sa Pentanil, Baka ano naman. Baka pwede na hinay sa fentanyl. Dagdag pa ni Degong, hindi niya alam kung saan ngayon nagtatago ang pastor. Ayon naman sa abogado ni Kubuloy na si Atty. Ferdinand Topacio, nandito lang sa Pilipinas ang pastor. Oo oh, nga, di ba nasa ano siya? Nasa Glory Hole Mountain. Diba ba ano siya sa ano, sa bundok? na kung man, and na wala nakakapunta doon kung di ka naka-helicopter. Diba ba? Di Inamin niya yun eh. Sa Tamayong. Tamayong yun eh. Sa Tamayong. Inamin niya yun eh. Inamin niya na ano, nandoon siya sa Tamayong. So, di madal, alam na ako sa siya aresto yun. Nagdadalawang isip daw siya kung sisipot sa pagdinig sa Senado, lalo't kumita ni Senadora Lisa Conteveros ang nangunguna rito mukhang hindi naman po in aid of legislation yung uh, pagdinig ng committee ni Sen. Aris Ontiveros In aid of persecution po is Umaasa naman si Sen. Ontiveros na tatablan kahit paano si Kibroy, ngayong mismo si Pangulong Marcos na ang nagsabing humarap siya sa Senado. Kapag di pa rin sila humarap sa bisa ng sabina, ay isa-side ko sila in contempt at paaarestuhin. Nagbabalita Ba't hindi susuko yan? May, siya yung ano eh, may ari ng universe eh. Tasa niya ang universe eh. Ba't siya suko? Ba't siya kay presidente? Mas mataas pa siya sa presidente, siya may ari ng universe. Nakakatawa mga ako, Jero. Meron yung mga ano, yung mga nagtatanggol kay Kibulok. Eh, maski yung mga, well, ako, I, I used to I used to admire to si Rigoberto Tiglao. Kasi in fairness, magaling siya sumulat and convincing siyang sumulat. But uh, recently dahil sa pro-China stance niya, probably ay di ko alam kung may iba pang dahilan. Sa sa pro-China stance niya eh medyo umano na siya, nag-naging uh, isa sa mga bumabatigos kay PBBM. But uh, in this case, kay Kibuloy, dina niya na meron talagang plot. Hindi malayo pala na meron plot para patayin si Kibulok. Ano yung dahilan niya? Ito yung kanyang reasoning. Apparently, sa kanyang sinulat. Uh, una yung sa kaso, whether those are true or merely fabricated remains to be proven as there has not been as, as as there has been not a single case filed in court by a human rights organization here against Kibuloy or officials of his church alleging such crimes. <smart noise> Ayun mga kochero. Um, again, kung ika qualify mo yung mga bagay na sinabi niya dito na tulad niyan. Sabi niya, eh, wala namang kaso pa sa Pilipinas eh. So hindi natin alam kung totoo. Or wala namang nagre-reklamang human rights organization eh. So baka hindi totoo. Kung may mga ganong qualification, eh sasabihin mo talaga, sasabihin mo talaga na, oo oh, nga, baka bali yung inaakusa. Kasi wala namang nagpa-file ng kaso sa Pilipinas eh. Ang kaso, merong, ang problema kasi, eh merong kaso. Hindi sa Pilipinas. Bakit? Kasi yung kaso, yung krimen was committed not in the Philippines but in the US. So bakit ka maghahanap ng kaso sa Pilipinas? If the crime was committed in another location. Parang ganito yan guys. Uh, wala naman naghabla sa kanya sa ano eh, sa, sa Davao eh. So isabihin, wala siyang mali. Wala siyang krimen na ginawa. Eh yung krimen ginawa sa Maynila. Magkaibang jurisdiction. Ibig sabihin, wala siyang ginawang krimen dahil hindi nangyari sa Davao. At hindi siya kinasuhan sa Davao. Mali yung ano. Mali yung premise. Mali yung premise. Hindi porke walang nag-file sa korte na human rights organization dito sa Pilipinas or dahil hindi mga church officials or church members yung nag-file sa kanya ng kaso eh ibig sabihin wala siyang ginawang krimen yung krimen nga ay ginawa sa Amerika hindi <gunshot> sa Pilipinas number one another point is this um mini-minimize or uh, hindi mini-minimize eh. uh, ni Rigoberto Tiglao yung kaso ni uh, yung kaso ni Kibuloy as political persecution. <coughs> Do you think this is political persecution? Ako hindi. I don't think this is political persecution. Lalo na kung may mga biktima. Lalo na kung merong mga biktima na naghabla, naghabla na nga eh. Ito oh, sa US District Court. Naghabla sila dyan. Bakit? Malay eh, natin kung ano ba sila, US citizen sila. Malay natin. Ba, US citizen sila. Not to mention, doon nangyari yung krimen sa Amerika. Ang, ang, sinasabi ni ano ni sinasabi ni Rigoberto Tiglao kaya daw pino, kaya daw kinasuhan si or kaya hinahabol ngayon si Kibulok eh dahil ito daw ay parte ng kampanya para pasamain ang imahe ni Si Digong. Pagpapasamain daw yung kanyang imahe. Also, mga kutsero, bakit nila kailangan pasamain yung kanyang imahe? Kasi, si, si Kibuloy remains Duterte's rock-solid pillar of support. His network, a quote-unquote, powerful, powerful nga ba? I don't, I don't think so. Powerful media organization that would influence people's minds and affect the outcome of elections in 2025 and especially 2028. So ngayon, mga kutsero, hinahaluan na nila ng politika. Hinahaluan na nila yung politika. Which I think is an insult sa mga biktima ng sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children. This is a real case eh. Hindi naman to joke eh. Hindi ito joke. Kung babasahin nyo to, nakasulat dito, pati yung, ano, well, hindi yung buong pangalan ng mga biktima, pero, at least the initials of the names of the victims. Tatlong bata ang ginahasa niya sa Amerika. Lima ang traffic niya all in all. So anong gagawin mo? Tapos sasabihin lang ni Bobby Tiglaw, hindi inaatake lang si Kibuloy kasi malakas siyang supporter ni Digong eh. Tapos kaya niya impluwensya ng isip ng mga tao para sa 2025 at 2028. Nakakainsulto naman yung sa biktima. Eko-eko yung biktima. Kung may political interest kayo para ipagtangkol si ano si CD Shidig, si Sidigong si Kibulok. Eh, walang problema. Kayo kayo na lang. Pero wag niyo naman insultuhin yung ano, yung mga hinabla. Yung mga biktima. O sabihin na natin, dadaan pa yan sa hearing. Dadaan pa yan sa hearing. O wala problema, dadaan pa yan sa hearing. Papatunayan pa yan sa US court. Walang problema. O ba't ayaw niya humarap sa U.S. Court? Alam niyo, mga kutsero, pag pinag-uusapan yung mga ganitong klaseng kaso, it's all funny, pag tripan natin si Kibulok, etc., etc. But at the same time, wag mo natin kalimutan na kaya siya may kaso, eh dahil may mga biktima. May mga biktima nagkaroon ng lakas ng loob maghabla. May mga totoong biktima, guys. Buti sana kung wala eh. Puti sana kung merong kung, kung tinubuan ng balls to si tira mo, ang, ang lakas ng loob niyang magsasalita, ang lakas ng loob niyang mag kung ano-ano sasabihin niya. Ang lakas ng loob niyang mag allegedly manggahasa. May bayag siya para gawin yun. Pero harapin yung consequences ng mga pinaggagawa niya. Wala siyang ano, wala siyang tapang na natitira sa katawan niya. Sasabihin niya na natatakot siya para sa buhay niya. Pigilan ako. Sinabi na ni Arnie Tevez yan. Eh ngayon, naka-red notice na siya. Sana, ihiwalay na lang yung politika. Pag-usapan natin yung kaso. Sige, pag-usapan natin yung kaso. Pag-usapan natin yung, yung guilt or innocence ni Kibuloy. Eh, pag-usapan natin, walang problema. Pero nakakaano lang kasi dito sa mga balahura supporters ngayon ni Digong eh pupunta sila sa extent sa sa ganung klaseng, sa ganung extent kung saan iinsultuhin nila yung biktima para lang ipagtanggol yung isang tao para sa politika nila Pag ko natin kalimutan ulitin ko lang It's all funny pag pinagtitripa natin si si Kibulok tawagin natin siyang names and all of that Nakakatawa lang yan. Para patawa lang yan. Pero pag pinag-uusapan na natin yung kaso, alalahanin natin na mayroong mga biktima. At wag natin i-minimize wag natin i-minimize yung allegations ng mga biktima. Kasi hindi pa natin alam kung kasinungalingan yan or katotohanan. Paano kung totoo? Paano kung totoo? You just defended a human trafficker. You just defended a scam artist, a rapist, a criminal. Si ano, etong si Kibuloy, dapat hindi hindi si Huwag siya matakot kay President Bongbong Marcos. Huwag siya matakot na pinapapatay siya ni President Bongbong Marcos. Dahil obviously, sinasabi lang niya yun para hindi siya lumabas. That's very obvious. Ang katakutan niya, yung pwedeng mangyari sa kanya pag namatay na siya. Hindi naman siya papatayin ngayon eh. Pero may totoong afterlife. At dahil sa pang-scam niya, gumawa siya ng religion para makapang-scam siya for the past 20 plus years, whatever. Dahil dyan sa mga pinaggagawa niya, meron siyang kapupuntahan. Kalahati ng katawan niya nasa impyerno na nung sinabi niya siya na yung bagong mesaya. Sabi niyo yun, di ba? Siya na yung bagong Jesus. Siya na yung bagong appointed son. Kalahati ng paa niya nasa impyerno na, no, sinabi niya. Ngayon, dalawang paa niya nasa impyerno na kung totoong, kung totoong ginawa niya lahat ng krimen na yan. Ayan mga kutsero, so maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong uh,